Magandang gabi po sa inyong lahat, lalong-lalo na po dito sa Middle East. Takpan muna natin sandali para mas tingnan yung manok. Within 1 minute to 2 minutes. After 2 minutes, we will put the water. Ayan guys, lagyan na po natin yung tubig para pakuluan yung manok. Less than 20 minutes po. Malambot po yung manok natin. So, we will put the rice. Ngayon po kabayan, luto na po yung manok natin. So, kailangan na po natin kunin sa loob ng kaldero or pressure cooker. You have two choices sa paggawa po or sa pagprito ng manok. Either i-fry nyo or ilagay nyo po sa air fryer. Ayan na po. Then we will put the rice. Hanggat po maluto yung rice mga 90% or 95% kasi ilagay po, i-transfer po siya natin sa isang kaldero na medyo malaki-laki kasi yung may mga vegetables po tayo na prito, yun po natin siya ilagay. Ayan na po guys, nilagay na po natin yung mga pinirito natin kanina na mga vegetables. Ayan. Nakita nyo naman, ayan. Ganyan yung pagdagay. Para mas lalong sumarap, lagyan po natin ito ng mga spices. Tapos lagyan po ninyo ng 1 kutsarang mantika. Ayan. Ayan po. Tapos ilagay na natin yung kanin.
Ayan na. Tapos lagyan po natin guys ng saffron sa taas para makulay ang buhay. Ayan na guys, lagyan na po natin ng saffron. Ayan. Super delicious. 5 minutes. Malaman nyo po ito na luto na po. Totally cooked na. Yung kanin po ay parang umaalsa po siya pataas. Ayan, ito na po yan. So, thank you so much guys. We will wait until 5 minutes for preparation. Thank you so much. Ayan na guys, tapos na po yung mutabak natin. So, ilagay na po natin sa pinggan to serve. Ayan na guys, mapatakan po kayo sa sarap nito ng mutabak ko. Ayan, nakikita nyo naman, sobrang sarap yan. Ayan, thank you so much. Thank you. God bless everyone. Keep safe. Bye.